Ayan guys, may bago na naman tayong matutunan ngayong araw na to. So, i-follow nyo lang ako guys. Continue nyo lang guys, huwag nyo i-skip guys. Tapusin nyo yung video guys para malaman nyo kung ano nangyari sa motor na to at paano natin gagawin. So tara, let's go! Pinaklas ko dito yung carburetor guys at nakita ko ang dumi. Meron siyang laman guys, nakahalo siya. Tubig at saka dumi. So ito na yung carburetor niya guys. So ayan, hindi nakita to ng ating mekaniko guys. So dito tayo dito tayo papasok. Ito yung trabaho natin kung saan pag hindi na makuha ng mechanic natin, saka tayo papasok. So ayan guys, tutorial ko na sa inyo to guys ha. So basic lang to guys, ang mga mekaniko dyan na mga marunong basic lang to. So alam nila to guys, pero be aware lang guys na huwag kayong basta-basta magpapatubig guys, magpapagas kung saan-saan. So, kadalasan kasi guys, yung mga buti-buti, doon kadalasan kasi magpapatubig yung natin, mga motor natin, saka yung siklayan. Ayan, makikita nyo guys, yung takip palang madumi na. So ayan guys, makita natin yung problema. Ngayon, natin, dilinis natin yung carburetor. Dito tinisting ko naman kung lalabas pa talaga yung gasolina niya. So ayan, so sad to see guys, walang lumalabas. Kaya ayun, dindrain na natin lahat guys, tinanggal natin yung tangke. So para makita natin guys, pag mayroon nakita kayong tubig at saka dumi sa carburetor, so mas mainam tanggalin na talaga yung tangke. Dindrain nyo lahat guys para maging safe at para kampante tayo guys. Si customer hindi na talaga babalik. So ayan guys, kasi ang mahirap guys pag hindi natin binaklas yung laman talaga ng tangke. Mahirap kapag nasa gabi, abutan ng gabi yung mayari ng unit, so nagkabili sa daan, yun yung mahirap guys. So ayan, baklas natin yung filter niya, walang lumalabas guys kasi barado din yung filter niya. Yung parang parang bulak sa kanya, nahalo, kaya yan tinanggal namin filter. So ayan, kinabit na namin yung filter tangke. Ubat. Israel 145 150. Bagong filter. Bagong filter. Bukala bro ni dyan eh. Wala, taon sila nila ano. Hindi ka mag-isod eh? Narar. Oh, puta na no. Mag-isod ka na. Ano yung gahing ang mekaniko dito guys oh. Tato lang na no, kadina oh. Kadina ni sprocket ni high speed ito to ano? Kuan 14 Wala? 36? 1436 ni kadina ni niya tato oh. To, ang tato. Oh. Wala. Damaan mo na. Gapo kay nga tato. 428 pa gyud. Tangtang mo pintas yan, tangtang yan. Pintas ng tangtang pintas oh. Testing na namin nagkaroon. Ano yung testing na? Ilista na namin ang filter. Yabo na naman gasolina. Kaya nanay tulo. Kaya testing na namin. Lisod no? Ang pita ko, lisod. Bintang taon ba? Walang mahirap magaling, hindi mo pa. Ayun. Ano yun ang customer mo rin sir? Walang mahirap sa magaling sir. Kaya Ano ang customer ba? malimik mauri guys. Orang mahirap sa magaling. Yung iba naghihirap. No. Nakore yung filter. Nagtanda sana. Andar naman ni karon kay na wala na kita na problema guys.
Ano siya ikuan? Ayaw mga ugaw. Kuruga pa mo kamot. Uy, pasmado kini ba? Sige. Resulta sa mga tao. Ugaw ani guys, tara oh. Ugaw oh. Oh, ugaw kay Coco. Ay ugaw tara oh. Luta ugaw. Oh. Sige, ikaw lang, ditso lang. Ako ra kay ingnon ugwan. Ako ra kay ingnon og kining ma. Sige, sige. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Uga kay kamot eh. Grabe nga kamot ba? Hop, tara. Doon, bini. Ay, hugaw na bili no. Ano? Oh, hugaw kayo guys oh. Ano isa? Wala. Ayun na isa, ayun na. Dito tanga dito. Ano ra? Sige, testingan to ko. Suyupi sa ikaw. Suyupi sa ni. Tao tong vacuum diri. Tong vacuum ani, tao. Di ka tong isa. Tong gikan diri sa on. Para ginyo. Ano to? Namo di ba kan diri isa? Oh, katong sumpay na diri na mo. Sa drainage mo na. Sa agad mo siya pataka oy. Aka na mo na siya. Suyupi sa nabi. Suyupi na. Sana all. Suyupi atong pagaso ng Preso gasolina. tani. Sige, anad mo ka ng suyo po. Sa una rin. Sige. Umagas sa ganito rin. Sige, suyip yun. Punduwi lang, ayaw ko na. Oh, na, okay na. Very good, sige. Asa? Oh, okay na, good. Nangi. Oh, sige, balik ni sa karbador. Paslak sa karbador. Suyupi dahil, balik ka maglisod. Sige, balik. Siyupi dahil. Hindi ka madik-adik. Huwag kayo magadik-adik guys. Balik to. Oh, rin. Galit ako sa ganun. Pasuli na ang karbador. Suyupi dahil. Punduha, ayaw iptay mo kan. Sige, susuyup lang. Okay na. Balik, fights. Paslak na dito. Paslak na sa one. Sayang itong kana, very good. Hindi mo manang gilambol diha. Aram rin na di ay. Paslak na yun. Aram na yung siyuyup ni Okay, guys. start. I-start. Good na? Okay, start na to. Okay, tara. Yeah, start na ko ha. Okay, wala na kuhan. Kapi na. Kapi kami. Kapi kami. Uy. Okay. Boy. Okay, boy na start. Sige. Steam mo doon. Guys, nakuha na natin guys. Maraming salamat. Thank you for watching. God bless. Don't forget to subscribe and like. Pakita na sa notification bell. Thank you.